Mahigit isang daang katao naman sa France, sugatan dahil sa Eringan ng mga release at polis sa lumalalang yellow vest protest. Ang mga kababayan natin doon, mas pinag-iingat na ng embahada. Ang sentro ng balitang niya, Bulake Dick Villanueva. Tatlong magkakasunod na protest rally ng mga Yellow Vest sa France ang nauwi sa kumpuntasyon ng mga rallyista at riot police. Nasira ang mga establisimento at daan ng Champs-Élysées. May nakawan na rin sa mga kilalang department store at nagsunog ang mga rallyista ng mga sasakyan nakaparada sa may parking area. Ang nasabing kilos protesta ay nagtala ng mahigit sandaan ang nasugatan, kabilang ang isa sa nakoma dahil sa tinamong tama ng bakod na giniba ng mga rallyista. Maging ang historical na Arc de Triomphe ay winasak ang mukha ng Marian Statue at sinulatan sa wall na Yellow Vestful Triumph. May mga Pilipino rin na nakaranas na matirgas at water cannon. Isa na rito ang taho delivery na si Thierry Ubaldo na ayon sa kanya, sa una daw ay mapayapa hanggang sa makarinig siya ng isang malakas na putok at sinundan ito ng pagbagsak ng mga tirgas at bomba na tubig. On the way ako papuntang uh, work, uh, then... Uh gusto ko lang makita yung yung kung anong kung anong kung anong ginagawa nila kung talagang uh, worth ba mm. so nung makita ko is uh, calm kasi makikita mo naman doon sa sa video ko na mm. binidyo ko yung mga frances mm. uh, nakaupo lang sila mm. then after a few minutes ah, um, biglang may sumabog at saka may nagbato ng tirgas. Kaugnay nito, naglabas ng travel advisory ang Imbahada ng Pilipinas sa France na mabilis na maikinalat sa mga Pilipino community Facebook page sa France at karating European state. Nakasaad sa advisory ng mga sumusunod, iwasan ang mga lugar tuwing Sabado gaya ng Avenue Champs-Élysées, Arc de Triomphe, Louvre, Tuileries, Place Vendome, Avenue Fredland, Avenue Cleaver, na kung saan ito ang kalimitang lugar na isinasagawa ang Yellow Vest protest sa Paris pinag-iingat din ang mga kababayan natin sa mga nananamantalang pickpocket sa mga ganitong sitwasyon at palaging ingatan ng mga importanteng gamit gaya ng wallet, alahas sa katawan at mga mamahaling gadgets. Maging sa mga kababayan nating turista ay pinag din sa kanilang mga hotel and apartments accommodation dahil sa posibleng mangyayaring nakawan. Paalala rin ang imbahada sa mga kababayan natin na turista na maging alerto at mapagmatyag sa pamamasyal sa iba't ibang lugar sa France at palaging sumunod sa mga alituntunin ng mga kapulisan at mga militar para maging handa sa anumang insidente. Huwag din daw mag-atubili na tumawag sa kanilang 24-7 emergency hotline na plus 336 Mula rito sa Paris, France, Dick Villanueva, para sa bayan.